Kahit di mo tanggapin ang apology ko, I'm really sorry, Micah. Kahit ano pa man ang dahilan kung bakit nagloko si Ariel, dapat di ako naging parte nun. At tama ka, kaya siguro may mga babaeng niloloko at mga babaeng nagiging parte ng panloloko. Kasi minsan, nagsasettle tayo sa taong hindi naman tayo kayang mahalin ng buo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Bakit mo ba hinawakan yung bibig ko? Eh kasi Kyle, tumutulo laway mo. Ngayon lang nakakita ng gwapo, friend. Hoy, Sugar! Hindi Sinong bakla? Halikan kita dyan eh. Hoy Kyle, high school pa lang, alam na alam ko na. Ang lakas ng tunog ng gaydar ko pagkasama kita, no? Magdaan-daan ka nga sa sinasabi mo. Mamaya may makarinig sa'yo. Ay nako, wala akong pakialam sa mga tao. Alam mo naman ikaw lang ang kaibigan ko dito sa school, no? Di ko kung alam ba't ako napasali sa teatro na to eh. Plastic naman na ng lahat. Hay nako ikaw, busy introvert at walang pakialam sa mundo. Kundi dahil sa teatrong ito, baka forever ka na nakabusangon sa sulok at nag-iisa. Ewan ko ba kung bakit ako full effort na maging friend ka. Pero ang galing mo, introvert ako. Ikaw naman ang kabaliktaran, sobrang outgoing, sobrang friendly sa lahat. Bakit nga kaya, no? Paano nga kaya tumagal tong friendship natin? Eh kasi nga, sabi mo ang daming plastic dito. Isa na ako doon. Ang totoo, pinaplastic lang kita. Ganun ba? Lagot ka talaga pag nakasalubong ko sa mall yung GF mong si Janina, ha? Ibubukin kita. Na Kylie talaga ang bet mong name. At kaya mo siya ginawang jowa kasi inggit ka sa long hair at magandang face niya. Alam mo, wag kang judger. Ikaw lang naman ang nagmamapilit na bakla ako eh. Hindi ako bakla, malambot lang, okay? Sana wag kang nangingilam sa love life ko. Kaya nga taga-ibang school yung niligawan ko para malayo sa mata mo. Sus, ikaw na may bonggang love life at ako na ang matagal ng bakante. Oo nga eh. Kumbaga sa online shopping kahit anong discount ilagay sa'yo, wala nang gustong bumili. Hala, yabang niyo. Charot lang, syempre. Ikaw pa ba? Sobrang choosy mo kasi dyan. Di ka naman kagandaan pero mga ex mo ibang level eh. Puro physical lang kasi tinitignan mo. Keber ka na sa ugali kaya ayan, di nagtatagal. Hindi naman sa ganun. Nagkataon lang talaga na hindi compatible ugali namin. Hindi rin sa ganun. Ikaw kasi, ikaw magwapo, ayan, sige, go fight. Tapos magiging kayo, tapos ibibigay mo lahat ng ultimo daily allowance mo. Bagay nga sa'yo ang name mo, Sugar, as in Sugar Mommy. Ang bata mo pa, ginagatasan ka na kaagad ng mga gino-jowa mo. Hoy, hindi naman lahat, no? Sus! Kung hindi pera, yan talino mo naman ang ginagamit. Alam mo na, Sugar, wag mo akong kinikeme. Sa tagalan natin magkaibigan, alam ko na lahat ng tungkol sa'yo. Eh di ko na magaling kay Lina. Shhh! Hinaan mo nga boses mo, baka maniwala na silang Becky talaga ako. Hi! Ano nga ulit name mo? Ariel. Ariel ang name ko. Ikaw si Sugar, di ba? Oo, ako nga. Enjoy the party, Ariel. Para sa iyo mga newbies to. Salamat. Sorry, sobrang late na ako ha. Teka, bakit parang lasing na lasing ka na? Ako? Hindi ako laseng. Oops. Later na. Sayang eh. Wait, gusto mo ihatid na lang kita sa inyo? Hindi na. Kararating mo lang eh. Alam mo kasi, hindi ako mahilig uminom. Kaya kahit ilang tagay pa lang to, lasing na ako. Tsaka, na-stress kasi ako sa mga plastic na yan. Yung grupo dyan sa may kanan, ubod ng plastic. Pilitan nga lang ako sumali dito sa teatro dahil sa best friend kong si Kyle.
Na by the way, biglang umalis at hindi ko alam kung saan nagsuot. Nako, mukhang malakas nga ang tama sa'yo ng alak. Halika, ihahatid na kita. Hello? Bakla, bakit? Huwag mo ako tinatawag na bakla. Hoy, ikaw. Nawala lang ako saglit kagabi Nawawala ka na rin. Balita ko, hinatid ka na ni Ariel. Oo nga. Parang naalala ko yun. Wait loading pa kasi utak ko, sakit ng ulo ko. Mag-bottoms up ka ba naman nang hindi ka sanay uminom? Oh, so anong nangyari? May nangyari ba sa inyo ni Ariel? Ha? Baliw ka ba? Siyempre wala. Ito nga katabi ko siya ngayon Hoy Ariel! Gising na nga Ariel! OMG! Hala! Ba't ako nandito? Nasaan ako? Kanino bang kwarto to? Bakit kita katabi? Aray! Nakakabingi yung boses mo. Teka, wait. What? Katabi mo si Ariel? I'll call you later, Kyle. Bye! Ano ba yun? Bakit ang ingay mo? Nagising tuloy ako. Hoy lalaki! Umamin ka nga! Pinagsamantalahan mo ako, no? Uy, huwag mo akong pinagbibintangan ha. Ano pala? Bakit tayo magkatabi? At saka kaninong kwarto to? Sorry, magpapaliwanag ako. Sobrang kulit mo kasi kagabi. Sabi mo, ayaw mo umuwi sa inyo. Kasi lagi ka namang ini-ignore ng mga tao doon. Inukulit mo ako at sabi mo, makikitulog ka lang sa amin. Tapos, iniga kita dito sa kwarto ko at... At ano? Nag-take advantage ka? Hindi! Ano ka ba? Hiniga kita at bababa na sana ako. Kasi, alanganin naman tabihan kita sa pagtulog. Pero ikaw, hinila mo ako at sabi mo, ayaw mo na mag-isa. Sabi mo lahat na lang iniiwan ka. Na kahit sa pagtulog man lang samahan kita. So I did. Don't worry, di ako nag-take advantage. Teka, bakit iba na yung suot ko? Actually, tinawag ko si Manang para palitan ka kasi sumuka ka. Pero inaway mo si Manang at sabi mo, ayaw mo magpabihis sa hindi mo kakilala. Kaya ako na lang nagpalit sa damit mo. So, nag-take advantage ka nga? Hindi nga kasi. Pinatay ko yung ilaw para wala akong makita. Saka, pumukit pa ako habang pinapalitan kita. Hindi ko rin tinanggal Huwag yung... mo na ituloy. Sobrang nakakahiya na. OMG. Sorry sa abala, Ariel. I have to go. Sugar! Bakit ba kasi iyak ka ng iyak? Anong pinagsamantalan ka ba niya? No, hindi yun ang issue dito. Ano nga? Iiyak ka lang iiyak dyan. Ayaw mo naman magkwento. Shit, nakakahiya. Nagsuka kasi ako so pinalitan yung damit ko. Ang pangit pa naman ang underwear ko that time. Shit talaga, sobrang nakakahiya. Ay, sira ka talaga. Nag-alala pa naman ako. Yung pantit bra mo lang pala inaalala mo. Ang mahalaga, di ka niya ginalaw. What a gentleman. So, mahal mo na. Sira! Bakit ba pinipilit mong crush ko yun? Oo, gwapo siya pero hindi ako bakla. Sugar. Whatever. Ay nako, tsaka wag mo nang pagpantasyahan yun, take na yun, no? Di ba nga, yung girlfriend niya yung babaeng mahaba yung buhok na sobra kong makabantay. Akala mo preschool si Ariel. Sus! Kunyari pang di interesado kay Ariel. Totoo naman, no? Stage girlfriend. Mula audition, nakabantay yun. Nagtaka nga ako bakit nung welcome party sa mga newbies, wala yun Kasi tinadhana kayong maglandian that night. Wala nga kasi naghanap sa amin. Tsaka pwede ba, hindi ko pinangarap maging kabit. Sugar, thank you Saan naman? Na pinahiram mo ako ng mga notes mo. Saka tinutulungan mo ako sa mga projects ko. No problem. Teka, are you sure na hindi magseselos si Micah? I mean, dito tayo sa bahay niya nag-aaral So, baka lang magselos. Yun ba? Hindi niya alam kung saan ako nakatira. Ang clingy kasi ng GF ko na yun Kaya gusto ko sana etong bahay. Dito yung private space ko. Ganun ba? Pero na-inform mo naman ba siya na tinutulungan kita sa mga subjects mo? Alam mo, hindi na importante yun. Bukod sa tinutulungan mo ako sa mga pagre-review at sa projects ko, sobrang enjoy kasi akong kasama ka. Alam mo yun, ikaw yung babaeng sobrang totoo. Walang pagpe-pretend. What you see is what you get. Sus, makakapag-pretend pa ba ako? Nakita mo na nga yung pinakapangit kong underwear that night nung malasing ako. Sobrang jahay talaga nun. Anyway, ito naman, since tapos ko na lahat ng subjects na yan, gusto ko lang naman makatulong. Kaya nga, pansin mo rin naman, kapag magkasama tayong dalawa,
Parang may sarili tayong mundo. Saka parang nakaka-thrill na. Pag sa chatter group at sa school, di tayo nagpapansinan. Pero pag nandito ka sa bahay, eto, sobrang close natin. Ariel, wag naman masyadong close. Urong ka ng konti. Parang ate mo na ako eh. Ano ka ba? Huwag ka namang umiwas. Magtatampo na ako niyan. Alam mo, para kang bata. Siguro sobrang spoiled ka, ano? Noon, yeah, lalo na yung ate ko. Kaya lang, nag-asawa na kasi siya. Si mami at daddy naman, naging busy kasi lumago negosyo namin. Kaya, gaya mo, loner ako lagi. Lalo pag nandito sa bahay. Wag mo kong tularan. Napakanega ng tingin ko sa mundo. Parang gusto ko lagi may sariling space. Sa sobrang daming space kasi na binigay sa akin ng pamilya ko, never na akong natutong lumapit sa iba. Except kay Kyle, of course. Si Kyle lang? Siyempre ikaw din. Alam mo, kahit ilang years ang gap natin, sobrang na-enjoy ko yung company mo. Sobrang magkasundo kasi tayo eh. Parang walang dull moment pagkasama kita. Ako rin eh. Parang ang tagal na nating magkakilala, di ba? Di kaya ikaw yung soulmate ko? Wawa, naniniwala ka dun? No, not at all. Pero nung makilala kita, I think, oo, naniniwala na ako. Ariel, ano ba? Hinahalikan ka lang naman. Bakit ka ba ganyan, Maika? Ano bang gusto mo? Kahit yakapin kita, ilang na ilang ka? Ariel, I'm sorry. Alam mo namang ayoko pa eh. Lalo na nandito tayo sa amin. Baka biglang dumating si Mami. It's just a simple kiss on the cheek, Maika. Ariel, sobrang thankful ako na nagagawa mong tuparin lahat ng requests ko, especially pagdating sa physical connection natin. Pasensya ka na kung hanggang holding hands lang ang kaya ko. I understand. Pero I still need to express my love for you, Maika. Kaya sana naman, intindihin mo rin ako. I'm really sorry. Masakit ang ulo ko. Umuwi ka na lang. Sige, uuwi na lang ako. So ayun na nga, natupad na yung pangarap mo maging kabit. Napakahusay. Nadala lang ako, Kyle. Ang ganda kasi ng moment eh. Parang kulang yon kung hindi ako nag-respond sa kiss niya. So ano, sinugod ka pero hindi ka nanlaban. Ayan, anong napala mo? Officially ay kabit ka na niya. Tsaka pwede ba ha? Tigil-tigilan nyo na nga pagtititigan nyo pag nagre-rehearse tayo. Hii! Kinikilabutan ako. Sobra ka! Eh ano ng plano mo? Sinasabi ko sa'yo, mukhang apo ng mandirigma yang GF niya. Baka mabalitaan ko na lang, palutang-lutang ka na lang sa ilog ng kawalan dahil tinaga ka ng GF niya. Kyle, don't worry. Hindi na yun mauulit. Di na mauulit your face. Alam mong masarap ang bawal pero nakakamatay rin ito. So bahala ka na. Basta pa nagsabunutan kayo ng GF ni Ariel, don't call me. I'm busy. Kyle naman eh. Sugar, kala ko ayaw mo sa mapagpanggap na tao. Kala ko kaya mo iniiwasan ng mundo dahil puno lang ito ng kaplastikan at pretensyon. Bakit ngayon, ikaw naman ang nagpapanggap? Una, nagpapanggap ka sa sarili mo na hindi mo na uulitin. Pangalawa, nagpapanggap ka na di mo mahal pero ang totoo, na-fall ka na. Kyle, pwede ba? Tigil-tigilan mo ako. Minsan na rin akong nagpanggap kaya wag ako. Nagpanggap na lalaki. Sira, di mo lang alam kung ano yun kaya wag kang ano dyan. Wag ka nga, wala akong sikretong hindi alam. Lalo na pag tungkol sa'yo. Akala mo lang wala! Check ko later if may extra pa ako ah. Hindi ako sure eh. Hindi, okay lang. Makikiusap na lang ako sa mga groupmates ko na sila na muna magbayad. Wag na, gagawa na lang ako ng paraan. Sorry, Sugar Nakakahiyaman pero sa'yo ako lumapit kasi alam kong di ka naman maingay sa ganitong mga bagay. Ano ka ba? Naintindihan ko. Promise, pag uwi ko, I'll check kung magkano pa yung extra sa budget ko for this month. Sensya na. Alam ko may mga projects ka rin kailangan gastusan. Hirap pala pag-college, ano? Ito kasing si Mami at Daddy, madidelay raw yung padala nila sa akin.
Promise, I'll pay you. Huwag mo muna intindihin kung kailan mo ko babayaran, okay? Basta promise, hahanap ako ng paraan. ATM. Date with my Micah. Happy anniversary, babe. Wow! Level up ha! Pabuffet-buffet pa. Dati 20-20 meals lang. Masakit ba, Sugar? Nilimas mo yung ATM mo para makapag-post siya ng ATM date niya sa FB. Shut up, busy ako. Sugar? Ano? Gusto mo ba sigurin na natin si Ariel? Nakakabanas eh. Nangutang sa'yo kaya siya walang allowance. Pero ayan, at nag-buffet pa sila. Pinost pa! Alam mo, yan ang hirap sa social media eh. We only see things nang hindi alam ang backstory. Malay mo, sagot ni Micah. Malay mo rin, inipon talaga yan ni Ariel para kay Micah. At di niya magawang galawin ng pera kahit short siya ngayon. Kaya short or long, the point is, he is starting na gatasan ka. Huwag mo ring sisihin ang FB. Kasi alam natin ang front and back story. Si Micah ang front at ikaw naman ang back. At mananatili kang nasa likod bilang extra, bilang unnamed character. Tanga ka kung tatagal ka sa ganyan. You know, ako at si Ariel, may sarili kaming mundo. Kami lang yung nandun. At saka alam ko sa mundong yon, nandun yung happiest, sweetest moments namin. O sige, pagpalagay na natin na mayaman kayo at nakabili kayo ng sarili nyong mundo. So what if madiscover na ni Micah ang mundo na yan? Ready ka ba? Never naman ako magiging ready eh. All I know is may mga bagay about me, mga characteristics na nakita ni Ariel sa akin na hindi niya nakita kay Micah. Gaya ng ano, na pumaya na magpa-annex sa kanya ng walang kapalit. Actually, ikaw pa nga itong nagbibigay sa kanya financially. And pagdating na rin sa projects at schoolworks niya, ikaw na talaga ang youngest sugar mommy ng taon. Sakit mo naman magsalita. Mas masakit pa sa tuwing iisiping magkasama sila ng GF niya. You know what? Kahit anong paliwanag ko sa'yo, walang patutunguhan ng conversation na to. Gaya ng relasyon ninyo? Hay, ewan! Ariel, I'm sorry pero I can't stay the night. Kailangan ko umuwi. Bakit naman? May problema ba, Sugar? Wala naman. Bothered lang ako lately. But Sugar, gusto kita makasama tonight. Please, dito ka muna. Ariel, I'm really sorry. Ano ba talagang problema? You know what? Why don't you call up Micah instead? Total siya naman ang girlfriend mo eh. Bakit ba pilit mo kong pinapatulog dito? Dahil kailangan mo naman paglalabasan ng init ng katawan mo? Hindi ko kasalanan na pa-virgin effect yung girlfriend mo at hindi niya maibigay yung pangangailangan mo. Sugar, ano ba yung pinagsasabi mo? Alam mo, pag nandito ka, hindi naman laging ganun lang ginagawa natin eh. I enjoy your company. Sugar, kulang ang 1 linggo sa akin pag hindi kita makakasama. I'm sorry. Nabigla lang ako. Alam ko namang hindi lang yun ang dahilan kung bakit lagi tayo magkasama dito eh. Pero Ariel, wala ba akong right to ask? Is it my fault na boring, cold at walang sweetness sa buhay yung GF mo? Na mas focus siya na bantayan ka kaysa gawin ang role niya bilang girlfriend? Sugar, ayokong pag-usapan natin to. You know what? Ang labo kasi eh. Nasa kanya yung label bilang girlfriend mo, pero lahat ng papel niya bilang girlfriend, akong gumagawa. Sa palagay mo, how would I feel? Do you honestly think I would never fall for you kung ganito yung samahan natin? Ano ba ako? Backup girlfriend? Sugar, let's not talk about this, please. Kailan ka pa naging ganyan kaseryoso? Noon pa ako seryoso, Ariel. Ikaw lang ang hindi. Go girl! Galingan mo ha! Sayang wala si Ariel. Di niya maririnig ang hugot mo. Ewan ko ba, sanay naman ako sa mga backup roles at saka pag-extra dito sa teatro. Pero bakit mo ba ako nilista para sa lead role auditions? Tapos, kailangan pa mag-spoken poetry sa harap dahil hugutera ang karakter ng bida. Tapos, own audition piece pa. Hindi pwedeng forever back up at extra ka lang lagi kaya go na! It's your turn na! OMG!
Kita mo ba nandyan na si Ariel kasama pa si GF? Hi, Kiber. Punta na sa harap, dali. Extra. Salitang ginagamit natin araw-araw. Sa tuwing di ka kontento sa kinain mo, extra rice ang hanap mo. Gaya mo, oo, ikaw. Na tuwing di nabubusog sa pagmamahal niya, agad mo akong hinahanap. Isang extra na laging handang busugin ka. Ako na extrang charger, extrang battery, extrang t-shirt, at extrang karakter sa buhay mo. Na nandito lang, always available. Always on call in case hindi available ang leading lady sa pelikulang ito. Friend ko yan! Nung una, masaya ako maging extra sa buhay mo. Sa sobrang saya ko nga, binibigay ko sa'yo pati ang extra money ko. Excited ako lalo na sa mga extracurricular activities natin. Dahil feeling ko doon, bida ako. Pero nung tumagal, naisip ko, forever na lang ba akong magiging extrang tanga para sa isang taong extrang kapal kagaya mo? Naisip ko, no way. Pero sabi ng puso ko, sure, kahit saan, kahit kailan, isang tawag mo lang, handa ako magpaka-extra ulit. Kasi at least, may role ako sa buhay mo. Pero alam mo, malungkot doon. Alam kong kahit ilang beses ko pang isingit ang sarili ko, alam ko namang walang patutunguhan to. Kahit kailan, hindi ako magiging extraordinary sa paningin mo. Dahil kahit kailan, isa lang akong ordinaryong extra na pilit sinisiksik ang sarili niya sa'yo. Hello? Hello, Sugar. Nasaan ka ba? Ang galing mo nga sa audition kanina pero inis na inis sa'yo ngayon si Sir. Paano kasi? Bigla ka na lang nawala. Ano kasi, may emergency? Huwag mo akong nilaloko. Bigla rin nawala si Ariel. Tapos nakasalubong ko si Maika. Sabi niya, di niya alam saan nagpunta. Pati si Maika parang nagmamadali din. Ganito kasi. Ariel texted me, kaya papunta ako ngayon sa bahay nila. Tapos... Oh, ano? Ba't tatahimik ka? Wait, Kyle, kailangan ko munang ibaba. Micah is here. Alak ka. Ingat ha. Balitaan mo ako. Bye. Hi, Ate Sugar. Can we talk? Sige, ano ba yung kailangan natin pag-usapan? Ate Sugar, I know the story behind your piece kanina. Gusto ko lang malaman mo na nakakahalata na ako. Pero na-confirm ko lahat kanina. Alam mo ate, gusto kitang sabunutan, sampalin, sigawan. Pwede ba naman sanang iba na lang, 'di ba? Hindi ba pwede na yung single na lang yung mahalin mo? Micah, I'm sorry and I totally understand na... No ate, don't be sorry. Kasi ginusto niyong dalawa yan eh. And sa'yo ko lang ito sasabihin pero it's partly my fault dahil naging sobrang cold ko kay Ariel. You know why? Kasi buong akala ni Ariel, siya ang first boyfriend ko pero hindi. Sobrang proud ako sabihin sa kanya na virgin pa ako eh. Never been kissed. Pero ang totoo, nagkaroon ako ng karelasyon before him. Di ko naman alam na may masamang epekto pala lahat ng plano kong ito. Micah, I think kay Ariel mo dapat yung sinasabi. No. Ikaw ang una kong sinabihan para maintindihan mo na sa sitwasyong ito, pareho lang tayong nagpapanggap. Akala ko kasi mas mamahalin ako ng lalaki kapag nagpanggap ako na conservative, na wala pang karanasan. At ako naman, nagpanggap ako na okay lang na gamitin ng walang kapalit. Kahit na ang totoo, nasasaktan ako at ayoko sa sitwasyong ganito. Ganun na nga. At alam kong alam mo na kahit may mali rin ako, ang pinakamali dito ay ikaw at si Ariel. Dahil nagpapasok si Ariel ng ibang tao sa relasyon namin at pumasok ka naman. Micah, I'm really... At di kita nilapitan para sabihin sa'yong okay lang ang lahat ng ginawa mo. Pero babae ka rin, Ate Sugar. Pareho tayong naghahanap ng tao na seseryoso sa atin.
na magmamahal sa atin ng buong buo. And yes, I hate you. And I hate Ariel too. At di gaya ng ibang babae na kayang magbigay ng second chance. I'm afraid na di ko na siya kayang balikan. And I'm hoping na makapag-decide ka na rin ng tama. Kahit di mo tanggapin ang apology ko, I'm really sorry, Micah. Kahit ano pa man ang dahilan kung bakit nagloko si Ariel, dapat di ako naging parte nun. At tama ka, kaya siguro may mga babaeng niloloko at mga babae nagiging parte ng panloloko. Kasi minsan, nagsasettle tayo sa taong hindi naman tayo kayang mahalin ng buo. So ayun na nga. Ano na, friends na kayo at si Ariel na ang kalaban. Baka kayo naman ni Micah ang magkatuluyan yan. Baliw, hindi ah. Ano yan, parang teledrama lang. She hates me, of course. Kitang-kita ko yung galit sa mga mata niya. At syempre, guilty ako, sobra. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Wala namang press rewind sa totoong buhay eh. So ano na nga plano mo kay Ariel? Patay mali siya lang. Nagsilbing piyansa yung sermon sa'yo ni Micah. At okay na malaya si Ariel. Wala nang sumbatan at singilan ng utang. Napaka-dramatic mo. Sa bagay, nasa teatro nga naman. Di ko alam, paano nga ba? May closure pa ba sa mga gaya kong kabit lang? Parang di ko naman deserve yun. Kasi nga, you don't deserve someone like Ariel. Ikaw? Siguro may gusto ka sa akin oh, kaya ka ganyan. Lagi mo na lang akong kinukontra. Alam mo, yung totoo, gusto kita noon. Don't me ha, huwag mo ko pinagloloko. Remember yung pagpapanggap na sinabi ko sa'yo? Nakita ko kasi na imposible na magustuhan mo ako. Kaya ayun, para mapalapit sa'yo, nagpanggap ako na malambot. Nagpanggap na lang ako na may potential na maging bakla. Pero parang nakasanayan ko na. OMG, seryoso? Sana sinubukan mo man lang akong ligawan. Hay nako, Sugar! Para lang akong nag-dive sa swimming pool kahit alam kong di naman ako marunong lumangoy. Alam ko namang wala akong pag-asa noon pa kaya bakit pa? Di ba? Ganda ka. Ikaw ang first heartbreak ko? Never! Sira ka. So bakla ka nga. Eh paano na yung girlfriend mo? Hindi nga. Bakla-baklaan lang peg ko noon. Pero hindi po ako bakla. Tsaka mahal ko yung GF ko na yun. Talagang nag-prove ako sa sarili ko na lalaki talaga ako. Malambot nga lang. Ay, buti ka pa no? May kasiguraduhan na sa buhay. Hirap talaga sa mundong to, dami nagpapanggap just to get the love they think they deserve. Nag-e-effort tayo mag-pretend kaya sa huli, peking pagmamahal din ang napapala natin. Kaya nga ikaw, miss, ikaw pa naman ang pinakatotoong tao na kilala ko. Pero sa huli, nagpanggap ka na rin. Pwede ba ha? Ibalik mo yung dating Sugar. Kung sino ka mang espiritu ka, umalis ka na sa katawan ng friend ko. Hello, Kyle? Hoy, nasan ka na ba ha? Wala na. Nakapag-propose na ako sa GF ko. Na-miss mo na yung event. Sorry na. Eh ano kasi, may kailangan akong daanan. Don't tell me, may sinusugar mamihan ka na naman, ha? Mga ganyang pa-mysterious mo. Sus, Mariosep! Taon na ang lumipas, Sugar. Working ka na ngayon. Huwag sayangin ang sahod sa boylep. Judger ka lagi. Hindi sa ganun. Trabaho tong lakad ko na to. Biglaan, kaya sorry, na-miss ko yung proposal mo. Congrats, Kyle. Oh, siya. Goodbye na at tawag ako ng fiancé ko. Okay, bye. Ay naku, tong kaibigan ko na to. Aray! Ay, sorry. Hindi ako nakatingin na bangga kita. Oh, wait. Sugar? Ariel, ikaw pala yan. Sorry. Nasaktan ka ba? Hindi. Noon, oo, nasaktan ako. Ha? Ano? Wala! Sugar, after ng audition piece mo noon, never mo na akong kinausap. I was wondering if I can take this chance to talk to you. Sige, mag-usap tayo. So ano? Nag-uusap lang talaga? Oh, tapos ano? Wala. I actually thought may spark pa. And we tried to talk about us.
Pero alam mo kung ano, Kyle? We just realize, hindi talaga kami para sa isa't isa eh. I mean, single na siya, single din naman ako. Pero wala eh. It was just a terrible mistake. Yung relasyon namin yon was something na dapat kalimutan. Alam mo, happy ako for you. Welcome back! I mean, welcome pala sa new sugar na hindi na magpapagamit at magpapaloko pa muli. Yes, welcome. New me. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.